Happy New Year Day! Luto na ng spaghetti si Mama at si Papa. Asado. Spaghetto. Oh. Oh, garlic butter shrimp. Oh. Oishi. Frankie. Sana, daling ko muna yung gas na isa. So, i-refill din natin mamaya itong gas. Dito kasi sa Japan, uso yung gas na heater. Ito, kerosene. Lalagay natin yung kerosene. Yun o, gas. Naghihintay yung asawa ko, nalalamigan siya guys. Tapos pupunta pa kami ng Daiso. Let's go. Isa ta. Hindi na natin ang ating prinsesa. Punta pa kami ng Daiso. Daiso. Anong bibili niya sa Daiso pero yung mahirap sa magdadrive guys, no? Mga tao, hindi mo mabasa yung mga movements nila. Like yesterday ba? O no Tuesday ba? Ano ba ngayon? Wednesday ba ngayon? No Tuesday, nagdadrive ako, inatid ko yung asawa ko ng morning. Ay, sinundo ko pala yung asawa ko. And then, nung umuwi kami, yung isang, ewan ko, kung ni Wonjin ba yun, nagway ko puno kata yung driver. Sinasalubong niya kami. Binusinahan ko ng mga 3 seconds pa. Parang naghahanap siya ng aksidente or insurance scam. Parang, ewan ko lang. Sa mga drive dito sa Japan, must ang isang dash camera. Pag wala kang dash camera, wala kang laban. Hahanapan ka ng proof na ganito yung nangyari o hindi. Sa Japan kasi, pag nagdadrive ka, lagi kang may nihoken ba? In case, kung ano man mangyayari sa'yo. Siyempre, Gino siya hoken. Kung ano man mangyayari sa sinasakyan mo, diba? Number 1 yan. Pag may transportation dito sa Japan. Merong mga, kahit ni Honjin ba? Meron ding mga taong walang hoken, nihoken, or whatever na klaseng hoken, no? Kaya sa mga, ewan ko, katulad kong Pilipino dyan na maraming nagsasabi na hindi lahat ganito, lahat ganyan, dapat ganito, ganyan. Hindi mo pwedeng lahatin. Ayun, naghihintay siya. Ito na nga. Yan siya, guys. Hi! Otsukaresama. Sama sa filter ko yan. Otsukaresama desu. Oh, Tingnan mo yung camera ko, ah? gabi yan? Ngayon lang. Uwe. Sana all! Sana all! Merry Christmas! Ayun na Ay, guys. Happy New Year pala. Akala mo maganda naman yung iPhone 17 Pro Max mo, hindi naman. Give you my heart and the very next day I'll give it away. Pag yung brand ni Tol. Pupunta kami ng Daiso. Ayaw niya pa dun sa Daiso na malapit sa amin. Gusto niya pa yung malayong Daiso. Traffic ng mga tao na busy na magbilihan ng mga pagkain. Yung mga iba nga kanina eh. Oh, nagpagupit ka na. Wala man, di man nagupit si Papa. May isip ko. Gagawin rapper. Dahil ka naman sa akin. Oo naman. Sabihin mo sa may kapal. Sigaw mo. Sa hangin. Yan magsilbi. Liwanag sa dilim. Liwanag sa dilim. Ay mo. Habang nagdadrive kami, mamayang konti is punta kami dito sa may Eneos. Pero yan. Kasi magpapagas kami. Magpapagas dyan ay. Bibili ka ng kerosene para sa sinasabi kong heater sa bahay na digas. Kami sa Daiso ngayon. Ito yung binili niya guys. Mga gold coins. 6 na gold coins. At saka prosperity something daw guys.
Yan. Ay, yung turotot. Turotot. Yan, pwede din. Nag-ready siya for New Year, guys. Bibili kami ng mga... Hiro pa ba yan? Abo na yun dyan, sorry. Oo, yun na yung hinihila. Meron ding bottle, Yun, Yan, guys. Oh, swerte man ang green. Green. Swerte daw yung green. Sabi ni Feng Shui Master. Ay, Ayan, ata. Oo, swerte ka. Shiny curtain man. Paano naging gold yan? Silver gold man yan. color and silver. Ito. Yellow. Ay, may cosmetics Ah, yan. kira-kira. So, dami. Should be good. Eh, paano may kulay? Dami. Ito? Dahil gusto dyan, Parang malbababaw. Ano pa? Bilan mo ng sinela si Papa? Nijuyo? Nijuyo. Basta ka Nijuyo na. Binilang ko ng sinelas si Papa. Kasi natitisod siya dun sa sinelas na ginagamit ko kasi. Ata! Tapos na kami sa Daiso. Ito yung pinamili namin. Ang dami. Daiso Benriles. Saan na yung kuruma? Nawala na yung kuruma. Saan na? Ayun. Yung Eneos ngayon, guys. Ah, ito pala siya. Sabi ni Papa, iniwan pala dito. Yung pang ng shoes. Ang Eneos. Magkarga tayong kerosene. Ang kerosene. Wait lang, kunin ko yung sukli ko. Na guys, nakuha ko na yung sukli ko. Ayan, pauwi na tayo. Balik tayong Daiso. Yun nakakakumoy barbecue na dito. Nakikita ko na yung usok dito sa amin. May barbecue na sa amin. Yun Inumpisa mo na yung barbecue, Mang Omang. Sarap niya, no? Oh! Grabe, Meron na siyang kalan, tapos nag-air fry pa siya doon, Wow! Habang nanonood siya ng cowboy. Demulaw. Wow! Uy, crispy na, pata pa. Bagyang brandy, tol. Tapos si Doña Annabel naman, nanonood na naman ng mga charity vlog. Ni Pugong Biyahero. At ito na mga asawa ko, Prosperity. Ito. Siyempre, tutulungan kita habang nagbablog po. Ano mo? Bagyang brandy, tol. Wawa na. Hi! Oldie! Thank you. So guys, ayun na tapos na mag-prepare yung aking asawa. Happy New Year sa everybody, guys. Happy New Year na. Happy New Year! Wala pa nga! Wala ba? Bagyang brandy, tol. Say Happy New Year! Siyempre, maagang Happy New Year from our family to your family. Happy New Year sa inyong lahat, guys. Sana magkaroon kayo ng 2026 na masaya at masagana at sana lahat umangat. Love you, guys. Say hi. Ito yung handa namin, guys. Spaghetti, sado, prosperity, mga drinks, fruits, buttered shrimp. Yan guys, Meron din kami champagne, guys. Can I see the champagne holding that soup? The show. Wow, big champagne. Why? Ibang oras sa Pilipinas. May lang yan, magka-countdown yan. 1 hour pa dun. Japanese countdown. Japan. Guys, 21 seconds. Happy New Year sa inyong lahat. Lahat ng bad energy, iwan na natin sa 2025 at maging
Atarashi yung journey natin ngayon 2026. Happy New Year! Ito na. Oh, yan na. 1 minute. 1 minute pa lang. Wala pa. Excited ka? Here we go, guys. You know, 44 seconds to go. Okay, wait lang. Sara mo muna natin itong mga design natin. Eh, ano nangyari dyan? Dinikit ko. 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Happy New Advance kita? Piggy mo na. Sarili namin noon nang nag-New Year, guys. So, ngayon pa lang. New Year na. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, guys. So, New Year na, guys, no? Maraming thank you sa 2025, 2026. Hello! Hello, 2026! Hello! Thank you, 2025! Buisit naman tong countdown na to. Biglang namatay. Ba't naman? Pag yung brand ni Tol. 5 seconds lang. 2026. Let's go! O yan na, guys. Kain na na. Para makuha. Ayan mga kaibigan, dumating na po ang araw ng 2026. Ngayong gabing ito. Okay! Japan na uso rin yung countdown, no? 2026! I love you! Dali na. Pag yung brand ni Tol. So guys, eto na. Oh, magbukas na kayo ng gifts nyo. Oh, dali. Wag muna. Ikaw muna. Mauna ka. Sa sa'yo. Wow, Jacket. Oh. Oy! O yung kay Papa. Buksan mo yung kay Papa. Arigato. Hoy! Umuwi na. Umuwi na. Wala ko ba? Adidas, baka naman. Subok mo muna yan, ha? Basta may 3 stripe. Okay. Okay! Aprobado. Approve! Wow. Ay, wala yung buhay tatang mo. Approve! Kasagpit lang kasagpit. Okay! Oh. Mayap, salamat. Focus na niya. Approve! Yung baliktad ba yan? Hindi. Ay, iba yun. Iba yung baliktaran. Do, iba. Domo, arigato, kusay na. Okay! Sa'yo, buksan mo na. Asan yung sa'yo? Una kami. Yan o, MJ. Okay. Okay! Oh, arigato. Ano yan? das. Uy, violet. Puma. Ano pa? Isa yan. Wow! Ay, sakto. Adidas. 3 stripe. Adidas, thank you. Okay! Ako, Jay. Tapos nagpapatay nyo kay Didas. Thank you kay Mama. Ba't kay Didas? Okay! Oh, ito mga kapuds. Oh, tingnan nyo, kinasel nila yung Shibuya. Oh, tingnan mo lang. Sakto video lang. mo. Maliit yata. Maliit. Sakto. Sakto Ano lang. yun, sakto lang. Yung ano, yung isa, ba't di mo sinubok, Jay? Oh, malaki. Benchas. Oh. Parehong nakabalot kamukha nung kay Papa. Oh, Ay, balik ka rin. color brown. Puma, baka naman. Oh, yeah. Puma, Sponsor. baka naman. Okay. Oh, baligtad na eh. Pwede yan baligtad. Pwede yan baliktaran. Oo. Uy, ano kaya ang kulay ng Puma na ito, guys? Baligtad. Parang Pero Ay! mas kasal Adidas. Puma, baka naman, please. Hashtag ko na si Puma dito. Tsaka si Kametong. Ate. Okay. Bakit di mo binuksan yung ano mo, gift mo, yung IP? Ba't di mo sinukat yan, Jay? Maraming salamat, Noy Beber. Kung sino mo yung binigay. Wala kang kapukayan. Yan natin natin ang message. Photo set. Yan daw. Oh guys, oh. Oh, ang ganda ng gift, no guys. Gandang kulay. Purple. Maganda rin yun. Nag-iisa lang. Walang Sukat mo nga to na may yan. Nakahanger. Pinakuha ko pa. Ganda ng combination yan. Adidas. Puma. Ano na? The Classic Flower Big Adidas. Sa loob mainit. Baka naman. Ayun, cinnamon roll. Open your gifts. Oh, dali. Before that, this is from Tita. Oh, this is from Tita. Oh. Video me. Wow, where's your gift? Open. Yan. Okay. Baka naman. Oo. Ito yung Adidas. Papa, help? 1 peso pa rin. Tayo, paano na? Wow! Sure. Mama. Box.
Night. What is that? What's that? I got missile. Wow! Baka naman. Promise mo rin. Oh. Oy! Wow! Yes. Baby That's for baby sister. It's for babysitting. Baby sister na mo. This is for you, amo. Sabi mo pa. This is for you. Baby sister, this is for you, amo. This is May baby sharing ngayon, di ba? May ngayon. Yan ba nabuklat mo, boy? Wow! Sila. Ayan kailangan. Big brother, where's your gift? Oh, Puma, look at me, oh. Iwo, patay. Kaka na. Iwo, oh. Magkano 7,000 Lila. Nala Dr. Martens. Lila Ah, cross na. Sugoy des na. Crocs na natin lang ang lagyo Open. Open. Nalalagyo. Butler. Butler. Ah, babe, sister company. Wow! Wow! Where's the another one, oh? May ito. May ito, oh. This one, oh. What do you want? 1 or 5? Both. Ares. I want both, ha, mga papo. Okay. Ito yung opening ng 2026 natin. Happy. Okay. Ayan, oh. Ano Ang dami. yung paputok natin? Saan yun? Oo nga, no. Nasaan yun, no? 1, 2, 3. Happy New Year! Wow! Ulit na to. Pull. Garata. More. More. Ay, Okay. More. Puputok talaga. Ay, may tulog kita pa mga. Wow! Yo! Hayo guys. Tapos ng New Year, tapos ng holiday season. Back to normal na naman. And syempre, on this 2026, let's do some things that we didn't do past years. I don't know. Risk-taking, faith living, at saka self-management. Iba-ibang klaseng mga aalis tayo sa safe zone na. Well, what I'm trying to say is, let's get out more. We're going to do our best on this 2026 and let's go! Oh, pinapahiwa niya yung pineapple. Wait lang. Pa nagsasabi? Wait lang, oh. Yung papa mo, ikaw, Tamad pa. Nasabi ang pantamad. Ouch! Okay! Ano yung New Year's resolution mo this year? and diet. Ha? Meron bang New Year's resolution na diet? Diet tapos crispy pata? Sana all. Okay. Hindi. Be realistic. More blessings. Ano? More blessings. More blessings lang? Grabe ka naman. So guys, this year, our New Year's resolution, more blessings. Magda-diet. Hindi. Watch out guys. We're going straight forward. Papalagay ng Efficasen oil ang aking asawa. At syempre, nag-i-edit ako eh. Hindi pwedeng hawakan yan. Nag-gloves ako. Dali! Kuruma daw siya. Mekaniko guys! Lalagyan ko siya ng Efficasen. Masakit yung pakiramdam niya kasi guys. Tawag doon sa pag nagme-mens kayo. Kuruma. Mekaniko. Hindi tumatawa pa po. Nag-gloves ako ng pang mekaniko. Sasakyan ka ba? May makina ka ba sa likod? Mekaniko, lalagyan ko siya ng oil. Change oil ko siya sa likod. I-change oil ko yung likod niya. No, kakauwi lang natin sa bahay. 4 hours na siyang inubog. Diyos ko po, hindi matapos-tapos ang ubo niya. 2 days na ako natutulog ng 2 o'clock to 3 o'clock. Pero, as usual, maganda pa rin siya. Ito yung mga remedies niya. Isipin nyo yun guys, oh, nagpakulo na siyang lemongrass. Itong matindi dyan guys. Sa tulugan namin, para siyang albularyo na may ewan. Oh, may sibuyas siya. Sana all. Parang may sapi itong bahay namin ba? Inaalbularyo na yung bahay namin. Nilagyan niya sibuyas sa may gilid. Parang hindi mo nag-gets ng nabarang ka ba? Home remedies daw. Oh, grabe, may katingko, uminom ng 5 klaseng gamot, nodo ame. Diyos ko!
So guys, no, we're going to buy some lock doon sa kanyang bag. Ready to go na siya kasi ito siya. Yun na, oh. Ready to go, bye-bye. Nagpunta na kami sa doktor, lahat-lahat. Walang doktor na makapagpagaling sa kanya, kaya ginamitan niya yung may wagang mahika. Okay! Grabe, oh. Grabe na dyan daw Tignan mo yung mga remedies. No, kasama pa yung sibuyas doon, no? Home remedies. Outfit check. Outfit check, guys. Puma. GTR. Kaming, tsaka konsensya. Okay! Dagan ko to sa pinis. Ito kaming Sikihor. Nakita mong mga video love. I want to go. So siya, guys. Uuwi siya ng Sikihor. Vlog ko nga yun. Oh, syempre. Pag nauwi ako, pupunta ako ng Ginza. Ikaw, mag-Sikihor ka. Ako, mag-Ginza ako. No? Uri mo, Ginza ito. Ano tawa? Sikihor. I don't like ginza. Ginza is the best. Pupunta ka ng Ginza. Pupunta ako ng Meguro, Shinjuku. Pero ngayon, Zenbu, pupunta ako. Post ko. Let's do the good part. Dumating na yung in-order namin. Yan na lahat. Rami yan. Ngayon sa kanya, ang dami niyang inumin, no? Itadakimasu. Okay, maraming thank you.